大家早安，大家你好. Good morning sa akong mga palangga. Magandang umaga, maayong buntag sa tanan na Bisaya. Sa lahat-lahat na subscriber ko, good morning sa tanan. Yung hindi pa nakapag-subscribe, good morning sa lahat. At saka sa mga diehard ko na subscriber, salamat. Ito na naman si driver ng wheelchair, Tita Marife na taga Sikihor. Pero dito ako sa Taiwan ngayon, mga palangga. O ayan, inugalaga ko. Dito ako ngayon, naghanap buhay para pambili ng bigas sa mga kababayan ko dyan na nandito sa ibang bansa. Ingat-ingat tayo palagi. Lalo na ngayon sa corona. Ingat-ingat tayong lahat, mga palangga. Sa pamilya ko, sa Pilipinas, mga kaibigan, ingat tayong lahat. Kasi hirap magkasakit. Mga palangga, mamahaw ta ninyo. Ang almusal ko is ito. Kanin na may paksiw na yung isda ba na malaki na parang tulingan, iwan, basta parang tulingan na siya na malaki, matambakol ata yun sa Tagalog, pero sa amin sa Bisaya pirit na dako. O parisan og kape nga isa ka baso, nagasingaw-singaw pa bay. Mani pamahaw na ako karon. Mga unta ninyo, mga palangga. Dili na lang tabaga pili. Ako, dili ko kuan, di ko pare sa uban nga kanang arte bitaw. Kini ako ang gibuhat, dili niingon og kana bitaw. Hindi Tagalogin ko na lang kasi yung iba hindi nagpapaintindihan. Kasi yung sabi ng iba, nagpapasikat lang daw, ganito ganon. No, hindi ako totoo ako. Ako nag-ibang bansa ako for dito 7, dati sa una na amo ko 3 years, 10 years na ako dito sa Taiwan. Tapos hindi ako yung nagpakitang tao or yung nagpakunwari na sa sitwasyon ko dito. Ako totoo ako. Kung ano lang talaga ang meron, yun lang. Hindi ako yung nagpiling na ganyan. Pilingon ba, hilason, mga ganon, mga Bisaya. Ayun, ako totoo ako. Kung ano meron lang talaga. Hindi ako nagpasikat sa vlog ko na nagpa-awa effect para sumikat. Hindi, totoo ako. Kasi dami ko nang pinagdaanan din sa buhay. Kaya ayan, sabihin ko sa inyo, mga palangga, dati yung unang amo ko rin, maano din yun, alam mo naman, maano lang tayo talaga, tawag nito yung magdiskarte. Kasi dati yung unang amo ko dapat kakain, tapos na si lola ko naman ni sunihaw isya ko ba sunihaw Chung chào ăn chú bảo là mẹ chú bảo là kasi dati yung unang amo ko 3 years din ako doon. 3 years ang kontrata dito sa Taiwan. Ano tawag nito? Hindi ka pwede magkain pag hindi pa sila nagising. Alangan naman, gutom na ako. Alisin ko ako magising. Kaya ang ginagawa ko, yung kanin na sobra sa gabi, lagyan ko lang yun ng asin at saka init na tubig. Ayun lang. Kaya para-paraan lang tayo, mga palangga, kasi gutom din.
Kaya ako, hindi ako yung nagpakita lang ng, hala, ano ba naman tong babae na to na ganito, ganyan. Hindi ah. Ako dito, matagal na ako dito. Ito yung ginagawa ko palagi. Kain lang ako kung anong meron. Kasi, wala naman akong lakas magtulak ng wheelchair pag hindi ako kakain. Kaya kung ano na lang. Kaon lang, kaon. Hindi ba? Sa mga palangga ko dyan, maraming salamat sa inyong lahat. Kasi, kahit hindi naman gaano ka ganda or yung video ko, pero andyan pa rin kayo. Hindi nyo ako iniwan. Kaya maraming salamat sa lahat-lahat na mga subscriber ko dyan. Kasi andyan kayo. Sa mga ka-OFW ko dyan na kahit saang sulok sa mundo, ingat tayo palagi mga palangga. Kasi kumalat na ngayon yung virus. Ayan, katulad ngayon ha. Tayong mga OFW nandito. Yung taga-Pinas natin na pamilya sa Pilipinas. Wala na silang mga trabaho. Oo, tayo dito, gagawa tayo ng paraan para makapagpadala sa kanila. Ganon. Pero ang problema is kung saan sila kukuha ng pera natin doon sa mga money transfer. Kasi yung iba, like sa Western, Palawan, Imlolier, ganyan. Ang ginagawa kasi nila is may limit sila na 5 tao, 10 tao yung pwede lang makakuha ng pera sa isang araw. Tapos mamaya cut off na naman, tapos kinabukasan, tapos kung pupunta ka naman doon sa ibang lugar, maraming nag-checkpoint na ganon kasi bantayan ka, baka may sakit ka, ganito, ganyan. Kaya ang hirap din. Kaya tayong mga OFW dito, para sa akin, handa kong isakripisyo ang sarili ko para sa pamilya ko. Para makapadala ako ng pera. Kasi wala naman tayong choice kung wala silang trabaho doon sa Pinas. Pero ang problema is kung magpadala tayo ng pera, kung saan nila pwede ko kunin ang pera. Yun. Kaya, mga palangga, doon sa atin, ang dami nang walang trabaho. Tapos, saan, katulad yung iba, may anak na 5, 4, tapos wala ng trabaho. Yung iba nangupahan ng bahay. Diba ang hirap? Tapos, tayo na nasa ibang bansa, kagaya ko, ayun, malaki ang pamilya ko, mga palangga. Tapos, wala ding mga trabaho yung iba. O ngayon, wala ng trabaho as in talaga. Kasi nga, yung iba nagtrabaho doon sa mga resort. Yung mostly naman sa mga resort, ay katulad sa anak ko, nagtrabaho sa resort. Tapos, mostly mga customer nila, mga foreigner, ayun, wala na. Nagsarado yung resort. Kaya ako, para sa akin, gawin ko ang lahat kung anong dapat kong gawin. Yung tawag nito, yung paano yan magsabi sa Tagalog? Bisaya, magugubay. Kanang mangita jud kog paagi ba nga makapadala kog kwarta. Tapos oo, makapadala ako kasi nga 'di ba may sweldo dito. Pero ang problema kasi doon sa ating mga palangga, doon sa amin, kasi, di ba taga-Siquijor kami, kumbaga, sabihin na, punta ka sa Dumaguete, galing sa Siquijor, magsakay ka pa ng pambot, papuntang
Dumaguete. Ngayon naman wala na mga biyahe kasi binabawal, di ba? Kaya doon sa amin may mga Western, Palawan, Imlolier, pero kailangan talaga na magpunta ka doon, agahan mo kasi nakapila ang mga tao. Mamaya pag sarado na, naka-offline kasi nakaabot na ng 10 tao yung nakakuha na ng pera. Kaya hindi ka na makakuha. Balik ka na naman kinabukasan. Kaya para sa akin, handa kong isakripisyo sarili ko para sa pamilya ko na di bali na lang wala silang trabaho. Ako may trabaho dito, pero ang pinoproblema ko lang is kung saan sila makakuha ng pera doon sa mga branches sa mga money transfer. Kasi maliit lang yung probinsya namin sa Siquijor. Kahit naman siguro hindi lang sa Siquijor, sa Manila mismo, ganon din ang nangyari kasi nga lahat ng mga kumpanya nagsarado yung iba, di ba? Ay, hindi lahat, may nagsarado. Sorry po. Nagkamali lang. Tapos ayun, yung iba nagsarado. Kahit sa Manila din, ganon din. Mahaba ang pila. Kaya kung sabihin ko rin na ibang to bangko pagpadala, wala namang bank book na ano tawag na, wala may bank book ang pamilya, wala man mi oy account. Wa man mi account sa bangko kay pobre man gani me. So wa jud ko mahimo na. Ang hiling ko lang talaga sa Panginoon na sana matapos na yung virus na yan kasi kawawa naman tayong mga mahihirap katulad ko. Pag nagkasakit, ipapano naman? Tapos ang mga hospital, ayun, ang liit ng hospital, walang mga aparatos, hindi kumpleto sa mga aparatos, kaya ayun, walang mga panggastos. Kaya tayong mga kababayan o hindi ko kababayan, tayong lahat dito sa buong mundo, mag-ano tayo na yung parang tayong lahat magdasal na sana maging okay na tong virus na to kasi ang dami talagang naapektuhan, mga palangga. Kaya ano lang tayo, dasal, kunting ingat din na sana mawala na to kasi dito din sa Taiwan, ganun din. Kaya ako, pag naalis, kasama ko si matanda, natatakot din ako. Kasi baka mamaya, magkasakit ko ba? Tapos, yung matanda ko, kasi iba yung matanda pag natamaan ng sakit yan. Ang hirap, di ba? Kasi matanda na. Kaya, mas lalo na ako, matakot ako kasi paano na lang yung pamilya ko sa Pilipinas pag nagkasakit ako. Ginoo ko, purya in taon, uy. Kay, mag-unsa na lang akong pamilya sa Pilipinas, ginoo ko, mga palangga. Kaya, ingat-ingat lang tayong lahat. Ulitin ko, salamat sa mga subscriber ko dyan. Mga Bisaya.
Tagalog, Indonesian, nasa ibang bansa. Hindi ko alam kung saan yung iba galing dyan. Sa Saudi. Basta lahat-lahat ng mga subscriber ko. Taga Bohol. Kumusta man kamo diha? Taga Sikihor na akong mga subscriber. Daghang salamat ninyong nga tanan. O God bless sa atong tanan mga palangga. Inday Dudong. Salamat sa inyong nga tanan. God bless. O dinhin na lang taman kay mukaon sa akong tiwas kay naghulat ang akong tigulang hang. Amping tanan kanunay mga palangga. I love you mga palangga. God bless sa atong tanan. Kay magtiwas akong kaon na kay gahulat akong tigulang ambot asa na padawi mi kapuntaan ni. Basta salamat kay sa inyong tanan. Sa paglantaw ninyo sa ako ang video, sa pagsuporta. Daghang salamat. God bless sa atong tanan. I love you mga palangga. I love you. Bye-bye. Bye-bye.